mga taong matalinong quiet. So, yung statement nitong si Regine Velasquez, for me, is something na parang nakisawsaw, nakiangka sa issue na wala naman talagang alam. Mas maganda siguro pag ang isang individual nagsalita, let it be someone expert in the field. Pag ikaw kasi nandyan sa sinasabing entertainer ka lang, in a world of entertainment, ang trabaho mo ay magbigay aliw sa pamamagitan ng pagkanta para kang pipit, yung songbird kung tawagin. Marami nagsasabi, siguro itong si Regine Velasquez, ala na talagang career, striving, for the how many years, almost, I came to know na bago-bago pa ang bitag Regine Velasquez na yun. Ngayon, nanay na, siguro hindi na matanggap yung kanyang career na medyo dwindling na, may mga panahon lang yan. So, ito nagsasalita sa social media, talking anything under the sun, particularly pagdating sa sinasabing, ito yung foreign relations, tungkol sa China.